arghentrock. Alright, so we're now on our way to our next destination. Let's see what it has to offer. Okay, we've arrived at our destination. Okay, I don't think this is it. I think we're still going to go inland. We got chickens on the roof. Chickens on the roof. Yan, barangay Tandang Kutso. Maganda pa rin. Parang hindi pa rin siya sabi nila. Okay, we're going up neighborhood. Hindi na ito natatanaw eh. Parang sasadyain mo pa siya. Here we go. Kaya pala nag-overlook, nag-hiking. Overlook. Nag-hiking si Rebo. It's another wilderness. Sabi ni Rebo. Nag-hiking. Saan ako dinadala nito mga to? Nag-hiking si Rebo. Tapos ang dalawang sasakyan pa lang, doon lang ano, hindi pala pa pwede dito. That's it. Ayoko bumaba. This is it. Hindi ka naman pinapapamabot sa mama. Pwede na. ba to? Pwede hindi mo ba kasi yan na, tanawin na lang. Ay, picture ka na dyan, Wendy. Kaya picture lang mo sa Wendy. Nakaparka pa to. Okay. Going down. Okay, so this is it. Lots of grass. Tama ka. Up the stairs. So there's a ruined house here. Going by the side of this old house. Ito sir, ay kita nyo na dito pa lang, Ah. kapag ka nalinis to eh. Mhm. Ito, marami siyang, kumbaga ano na eh, ito, tinan nyo patagin yan, kung campsite, lalo na dyan ang Laguna ni, yung lahat. Tinan nyo po, tanaw na oh. Oo nga, ano. Nandun na yung lake, oh. Kita Dito ko pa na nga yung lang po, lake. Laguna Lake na yan oh. Laguna Ah. Manila, Antipolo, lahat. Ah. Lalo doon sa taas kita mo, Tagig. Ah, pati Taguig. Dito sir, ayun oh, tutukan nyo yung ano. Tapos dito eh. Ano Laguna Lake? Ah, okay. Yung Laguna Lake, ah. Yun, de. Laguna Lake yung tanaw. Itaas tayo dito, ah. Lots of rocks. It's like we're climbing up a mountain. Ang ganda ng umaga pa. Ang ganda ng umaga pa. Ganyan pa yan sir, no? Ang ganda pa ba yung property? Dito, dito kung mahawan to, kita yung windmill. Ah, so may boundary fence ba siya doon? Eh, napilayan yung caretaker kaya hindi maka-akit. Oo, parang hirap pa na. Ayun, natapos na doon. Oo nga. Ayun, Dito, pag nalinis yan, kita ang Tagig. ayun. Another view of Laguna Lake. Ayun. Ito yung Laguna Lake. Develop niyo sir, ang sasakyan makakaganon lang yan. Ah, pwede yan dito. Oo. Ah, see. Ang kulay nito. Ito buwan na ng kabuti eh. Ayan, ang view ng Laguna Lake. Sa kabila, Tagaytay yun. Ayan. Yung peak na yun, that's Tagaytay. Right, we saw the view of this piece of land. So it was a great view of Laguna Lake. But there were lots of trees, so we were only able to see a part of the lake. But we're going to another area now. Here. This is the
third or I think fourth place we're gonna check out. It's going towards Laguna Lake. So we're heading towards the lake. Hindi pumasok. Kasi natigil to ano, semento, pero tuloy-tuloy yung Dito sa semento ka na siya. Pero sa semento hindi siya. Malapit naman yung property. 250 meters, medyo ito ang property. Yung bago dumating sa may tangke. Ayan, patag yan eh. Bago dumating sa tangke. Itong nasa right. Boundary niya Patag kasi. yan eh. Tingnan mo, may mga Kumbaga yung bakod niya, nandun pa. Abot pa. May mga poste siya. Medyo private talaga. Okay, naglalakad tayo dito sa loob ng lugar to. Bostic property. Anong tawag dito? Plaza Aldea pa rin to. Plaza Aldea. Pinaka- Plaza Aldea. Address ng ano yan. Ng So ito yung lugar ng Town Plaza Aldea. Dito sa may Tanay. Tanay na malapit sa Bostic. Na looban to. So medyo liblib. 2.4. Ito yung 2.4. So medyo maputik. Ayan, dadaan tayo sa putik. Okay, so may farm din dito sa kabilang side ng road. Because balinghoy, cassava. I think these are peanuts. That's a big farm. Alright, starting to rain. But we're here. Okay. I see it. Sorry. Iba na. Ito nilalakaran natin to. Yan yung border. Okay, so ito yung border ng property, yung mga puno, mahogany. Tapos ang ganda pa ito. Layo pa. Nasa 200 meters pa doon. 200 meters pa punta roon. Ano itong house nito? Kasama mo yan. May court. Kahit ang mga ano niya, yung windmill. Ngayon doon sa banda doon. Ang ganda rin. Mga Filipino basketball court. Ito ba dito sir? Sige. Oo, yan. Tapos malayo pa sir, pinto. 200 meters. Meters pa siguro. Para inilakad natin doon. Ngayon yung mga windmills. Kita dito. Yan. Ang ganda. Ang gandang Shape ng lupa nito, ganito sir. yeah, Kung ating strategy. yung ito yung bakod, di ba? Dito na yung sakyan natin. Oo. Ito yung bakod. Oo. Pagdating dito, nakaganon, di ba? Ganyan. Nakandito na yung pinakamuhon niya. Nakaganon na yan. Oo. Yung Yan. korte niya nakaganon. Para siyang ano lang din. Yan, yan. Nakaganon din. Yan, ganyan. Pahabak. Oo.
Maganda ang ano to Gusto sa, niyo sir ano? ano, Bumaybay. may view pa, may windmill pa dun. Ayun. Yung palo ko. Maganda, ayun, yung maganda. matataas na. Oo. Pag nalinis to, ganda nito sir. Oo nga, na-imagine ko nga. Tapos nandun yung bakod. Oo. Doon tayo galing. Oo, maganda. Tsaka dito meron ding view ng hills. Oo, maganda. Talagang Hills medyo sa... masukal lang. Maganda, maganda. Linis. Yan, dito yung sa may papuntang water tank. Yun yung marker. Ang ganda nitong farm nito. Oo, patag na patag siya. Maganda ding farm yan kung sakali na ano. Ang dami na ring tanim eh. Bilis. Alright, so I'm gonna end this vlog now and I hope you enjoyed this episode of us exploring some secluded areas in Tanay. And there will be more videos of us buying plants and visiting plant nurseries. So see you around, subscribe and like. Arghentrock. Okay, just right across the street, there's a plant nursery.